matagal ka na namin hinuhuli. Ikaw ang kalaguyo ng tatay ko. May pinag-usapan daw siya, ang aalagaan niya daw ang tatay namin kahit ano mangyari. Tinanong ko pa nga siya, kanino yan mga panting yan na nakasabit sa kabra? Ang sabi niya po sa akin yan. Pinagdadala-dala niya dyan sa bahay. Kaya nga, palayas niya ako. Mga underwear partner ng kabit ng kanilang tatay. Partner, nadatnan raw sa akto at nakita partner ng kanilang nanay, ngunit patay mali siya raw ang kanilang tatay. Makakasama natin ngayon sa ating studio ang magkapatid na sina Lani at Ludi. Bakit nagkaalat yung panty ng kabit ng tatay nyo? Nung time na yon, pumunta po kami sa bahay, nakasama ko po yung anak kong dalawa. Di namin sinasadya, naabutan namin yung kalaguyo ng aming tatay na si Imelda Bermondo. Sabi niya sa akin, nandun daw siya para maglaban ng mga damit ng tatay namin. Sabi ko, matagal ka na namin hinuhuli. Ikaw ang kalaguyo ng tatay ko. Ang sabi niya, may pinag-usapan naman kami ng tatay mo. May pinag-usapan daw siya, ang aalagaan niya daw ang tatay namin kahit ano mangyari. Tinanong ko pa nga siya, kanino yan mga panting yan na nakasabit sa kabra? Ang sabi niya po sa akin yan. Pagkatapos nun, sinabihan ko pa yung tatay ko, ay wow, ang galing mo pa. Nahuli ko na hanggang sa akto yung sinasabi ni Ma na kalaguyo mo. Pinicturan po siya ng anak ko. Yan partner, yung mga nakasabit na mga underwear. Yan ang sagot doon partner sa what color, what brand. Aha. So, hindi lang para partner yung pangbabang kasuotan, meron din yung pangtaas na kasuotan. Okay, partner. Yan si tatay. Yan po ang tatay namin. Ay, makisig, partner. Ano yung hawak ni tatay, sigarilyo? Makisig, partner. Ano yung naging reaksyon ng tatay nyo? Wala daw akong pakialam. Gumawa po kami ng letter, tapos pinareceive namin po kay Kapitan. May naabutan po kaming babae na si Imelda Bermondo Vilches doon sa loob ng mismo ng bahay ng magulang ko. Rinisip lang po ni Kapitan. Pagpunta po namin sa PNP, so sabi po sa amin, kailangan daw po namin ng Certificate of File Action ng barangay. So sa barangay, wala pang ginawang aksyon yung wala barangay? po. Hindi pa kayo pinatawag or pinagharap-harap sa barangay? Hindi po. Okay. Wala pong aksyon ang Kapitan sa amin. Pagaling ko po doon sa PNP, balik naman po ako kay Kapitan. Ang sabi ni Kapitan, based daw doon sa demanda, pwede siya magbigay. Demanda po kami, wala daw po kaming matibay na patunay. Matagal na bang playboy or chick boy ang tatay nyo? Matagal na po yan. Tayan ang simulat dulo kang problema, kang pamilya. Matagal nang ginagawa? Matagal na po. Sa tingin nyo, mga ilang taon 10 years na po. 10 years na. Dekada, partner. Isang dekada. Asan na ngayon yung nanay nyo nakatira? Sa akin po, pinapalayas po ng tatay namin, yan si Pedro. Para makabuylo na? Opo. Kayo lang bang magkapatid o meron pa kayo bang kapatid? Tatlo kayo? Po kami, kaso namatay na po yung panganay namin simula nung nahuli namin yung babae niya. March 5 po, nahuli namin yung babae niya doon sa bahay nila Ma. March 18, inatake po yung kapatid namin laki. Sakay, isip, stress po. Ayo. Nung time po din namatay po yung kapatid ko sa Laguna, pumunta po ako sa bahay, may kasama po ako. Sinabihan ko po yung tatay ko. Sabi ko sa kanya, Pa, alam mo bang patay na yung kapatid namin? Sino? Sabi niya sa akin, wala akong pakialam. Dinagalit ako sa kanya kasi gusto kong pumunta doon para humingi ako ng tulong para makapunta kami sa Laguna kasi gustong iuwi ng pamilya dito sa Bicol. Inaway niya pa ako. Sinabihan pa ako sa kanya, tinuro-turo niya pa ako, wala akong pakialam sa inyo. Baka po, brinuwas po siya ng kanyang kalaguyo. Makakausap din natin sa kabilang linya ng telepono ang kanilang nanay na si Nanay Purina Bulalakwe. Kayo ba, tanggap mo na ba na hiwalay na kayo ni mister mo? Oo. Ayaw ko na. Nanay, hindi mo na po mahal si Pedro? Ay, hindi na. Ano po yung gusto nyo pong mangyari ngayon? Ang gusto ko pong mangyari, so itong lupa so income kang lupa bigyan niya ako sa laog 10 taon. Hindi niya ako bigyan. May nyog, may karagomoy. Ilang hektarya po? 2. Ito bang 2 hektaryang lupa? Kaninong pag-aari ito or pag-aari niyong dalawa ni Pedro? Naipundar niyong dalawa? Napundar Kilala niyo po ba itong na personal ito pong si Imelda? Nakikita ko niyan sa bahay. Pinagdadala-dala niya dyan sa bahay. Kaya nga, palayas niya ako. Okay. Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Shera May Bea ng Public Attorney's Office ng Legazpi City District 1. Sa ganito pong paraan, Attorney, maaari po bang magkaroon ng hatian ang mag-asawa sa kanila pong ari-arian o lupain? Kahit po ay hindi na sila ngayon magkasama pero legal po silang mag-asawa. Maaari naman po yan sa batas natin pero by judicial order lang po. Ibig sabihin, kailangan pong magsampa muna ng petition sa court for judicial separation of property. Hindi lang sa agreement ng dalawang mag-asawa po. Ang judicial separation of property po ayon sa ating family code, meron pong 2 uri. Una, yung voluntary kung saan
by agreement ng parties or kapag nagkasundo si Ma'am Corina at si Sir Pedro, pwede silang mag-file ng joint petition sa korte na paghatian nila kung ano man ang naipundar nilang mga properties noong simula noong na-excel sila. Kung ayaw naman po ng isa sa partido or hindi sila nagkasundo sa agreement, ang isa po sa kanila pwede mag-file ng judicial separation of property sa korte. Pero dapat po mayroong valid cause. Mayroon pa po bang kaso na pwedeng maisampa itong si Nanay Florenia laban sa kanyang mister at doon sa kalaguyo ng kanyang mister? Mayroon po. Sa batas po natin, ayon po sa Revised Penal Code, maaari po magsampa ng kaso si Nanay laban kay Pedro at doon po sa kalaguyo o doon po sa kabit ng kasong concubinage. Ayun. Pero kailangan po, dalawa po silang masampahan ng kaso. Dapat sabay po sila. Kung ang nais po nila ay masampahan ng kaso, itong katay nila at yung kabit, pwede po silang pumunta sa police station at i-assist po sila doon sa pagsasampa ng criminal complaint for concubinage or pwede rin naman po silang magsampa ng violation of Republic Act 9262 o yung Gauzy Law. Ano pong mga document ang pwede may pong dalhin sa PNP? Yung nakakita mismo sa kanilang dalawa, pwede po kayong kuhanan ng salaysay doon. So, testigo. Opo, may binabanggit Pwede po kasi testimonial evidence. Hindi po kailangan ng certificate of file action dahil ang concubinage po sa batas po natin, ang maaaring ipataw na sentensya ay sa 6 na buwan hanggang 6 na taon po. So sa Ibig sabihin, katarungang pambarangay law po, hindi na po kailangan dumaan sa barangay dahil ang penalty ay sobra pong 1 year. Ayun. So, pwede May mensahe ba kayo na naisabihin kay Tatay Pedro? Ay pa, magpakubaba ka ng pride mo. Andito kami para humingi ng tulong. Alisin mo na ang pride mo kasi ang daming namin sa'yo. Kasi namatay yung kapatid namin. Di mo man lang sinilip. Di ka man lang bumigay ng pinansyal. Pinahirapan mo kami. Oh, kinanay naman anong mensahe? Ma, huwag ka mag-alala. Ilalaban natin to. Nandyan kaming dalawa. Imelda, ikaampon sa dulo kang problema kang pamilya min. Namatay yung kapatid namin por dahil sa'yo. Lahat maltrato si mama ng papa me nang dahil sa'yo. Ginawa ng lahat na pag maltrato kang papa me. sasamahan po kayo ng aming team para po kayo ay formal na makapagsampa ng kaso kasama po si Nanay Florenia.